Di na to Nasira. Nabasag, nilagyan mo pa ng tape ha. Ano ka, engineer? Kung wala to, hindi na-under yung yung washing machine. How to fix hose. May YouTube. PS4 na lang boy. Baka last mo na yan. Naglait, boy. Anong ibigin na? Bobo. Pumili ka ng kinakalaban mo, boy. Wait, nakatanig si boy mo. Kaya biyang nagubaya ang washing machine. Lagi ko kamay. So what's up guys? What's up mga kajut? Actually mga kajuts, kakatapos lang namin na nag-shoot para sa vlog namin na Sink In. So habang nagliligpit kami dito ng mga gamit sa bahay, si Boy Boy kasi hugas ng plato. Yan, nalika dito yan. So, di ba tapos na kayo nagligpit ni Kobe. Anong vlog natin kanina, di ba, Sink In? Tapos si EJ or si Boy Boy naghugas ng plato. Kumuha ng tubig sa CR. Tignan nyo ano nangyari. Anong ginagawa mo? Putang ina mo, ginagawa mo! Di na to Sira-sira. Maano pa siya, malalagay. So ito guys. Buti lang kakatapos lang ni nanay ni Yan, which is si ng Joems, naglaba gamit ang washing machine. So ngayon, pagtanggal ni Boy Boy dito, Pagbuhat ko ng balde na sagi. nabasag, nilagyan mo pa ng tape ha. Ano ka, engineer? So yun lang, tingnan natin. Bobo. Mga bobo! Lagot ka kay Paypay. Ito na. So, tanggalin natin yung tape na ni Boy Boy. Tingnan yun nangyari. Bobo. Kala nyo buo, no? Shut So, ngayon ito na nga. So, tignan nyo. Ito, dito kasi yan eh. Ang sa mga may washing machine dyan. Yan. Dito yan eh. Kaso, ang nangyari, ninurong ko ni Boy Boy na tapis na yung lababo. So, basag talaga siya. Nan. So mga kajots, ano sabi mo kanina? Pag dito ng tapaypay. Bobo. Nung nakakatawa pa dito, si Paypay pala, maglalaba mamaya. Tingnan natin action niya mamaya. May tanong si Boy Boy. Ano tanong mo, Boy? May mabibili bang ganyan na spare? Kung may mabibili ng spare na ganyan. Sabi ko sa kanya, wala eh. Kailangan mo talaga bumili ng washing machine. Kasi kung bibili ka ng piece na ganyan, I think mga tag 5 to 6K yan eh. Pwede na! Yata. Yung volt niya, ito guys oh. Yan. Part sa Kumbaga, kung wala to, hindi na-under yung yung washing machine. Gago! Hindi anda. Sige. Subukan mo pandarin. Mag-on siya. Ang tanong, saan papasok yung tubig? May busan sa balde sa taas. Mga bobo! Suging DIY mo pa yung washing machine namin.
Yan sabihin mo kay mamaya kay Paypay. Buhusan na lang. Gago! Kabahan ka na, boy. So, tingnan yung mga kajuts. How to fix hose of washing mat. Ano yun? Apple na brand. What? How to fix the hose of washing machine. Bro, what are you talking about? Gumana ba ng paraan? Gumana ba ng paraan? Gumana ba ng paraan? Huwag kayo iiyak. May YouTube. How to fix hose washing machine. The host kasi. Mamaya ma-host ka kay Paypay. So, nag-edit ako ngayon dito. Mga video na bago. Tapos siya nagsa-search pa rin. Ayun, nag-play yun na. Ayaw mo play. Ayaw mo play. Ano, ayaw pang mag-play oh. Bobo. May signal makisama. Actually guys, pwede yun mapalitan yung hose niya. Yung tip lang naman yan ng kripo. Pinapakabahan lang natin siya. Popoy. Ayan o. Baka ngayon kinakabahan. Popoy. Paano kung hindi ka nakilala? Siguro nakakulong. Okay, yung sa ilo, ito big mo, gas pinggan. Nantawa to lang. Napakita ba na yan? Kanta mo na kayo. Bayan mo nito kayo. Ano ba lang sugadag? Dito. Ang sa punta pag hindi na matakod ang host mo. Hindi na matakod ng basag. Hello. Bahay lang pa natapos na to lang paglaba mo. Tapos na siya before siya naguba. Hindi na matakod ng... Ano? Ano matabo kay Boy ng... Iba ka ni Paypay. PS4 na lang, boy. Baka last mo na yan. So, okay mga kajuts, nandito ako ngayon sa DIY. Naghanap ng tip ng ganito. Kasi nasira ni Boy Boy yung yung hose sa bahay. Miara. Paano na siya i-connect, boss? Kamo na, ang green. Ano naman siya, same size lang na sila tanan, no? Size na naman, napanasis ako. Pwede na siya matest, boss. May tester pa mo. Galing nga ba? Tagpila ni siya. So yun na nga, may nahanap si kuya ng tip ng hose. Sana nga mag-work. Kung hindi, sorry na lang, boy. So, ito lang nga mga kajuts. Bibili na tayo. Sana gubahan na. Yes, mga kajuts. So, nandito kami ni EJ. Bumili siya ng bigas sa labas. Hindi niya alam na mapaprank siya ngayon mamaya pag-uwi. Kinakabahan siya kanina. As in promise. Uuwi na lang doon sa Sevilla. Nasira dyan yung washing machine. Yung washing machine. What? Nasira niya daw yung washing machine. Mga bobo! Akala niya yung washing machine nasira. Pero hindi pala. Pwede man ma-welding. Ha? Vlog ka? Pwede bubutan ko lang daw. Kung ma-welding, pwede siya ma-welding. Kaso? Kung mag-compatible pang bilog niya. Sa pag-abot ng storya lang si Paypay. Nambal mo yun nga. Puli, bilya. Gago. Sample ba ng balon mo siya? Wala ko sa ta. About sa gripo ta. Kadlaw pang gago. Ano hindi ko magkadlaw. About sa gripo ta. Kay tungod ka kinabla ng ugas ko pinggan.
banla ko tani, swap kong balde, kaya ang una nga balde, naubos ko na. Pagsag ako pakwat sa babaw, pakwat lang balde sa babaw, na nasakit ko, tatay ng sangit, pag ito, nasakit ko, dalahig ang host bla, nabutong sa perasaguro, tiway ko balo nga nakatakod, dili. Mo to nabuto, kasi kibot ko pinagdagtekin lang to ko na mo to kibot ko dayon tang ang metal na ukas na bugto gitili na utos to nga kung kay three two something. Ready ka na, boy? Ibi-ibi na, boy. So mga kadyos, nandito na tayo. Kinakabahan si Boy Boy. Nakabakal na ko lang. Sumasin. Tadi tag 17 peso lang na. Pasundaan ko lang siya kay Papa para makakapag ka sa liwat. Anong kailangan kong gawin? It was at this moment that he knew. He fucked up. Check mo lewat, boy. Check lewat. Guba? Hindi, bang? Muna yung nagwaya kanina sa ano ay? Huwag kang umiyak. Paano ibigin na, boy? Paano ibigin na? Bobo. Pumili ka ng kinakalaban mo, boy. Baby, nakatabi si Boy mo. Kaya biyang nagubaya ang washing machine. Wala kita ng papulit na lang ko sa bilyan nung pagkayo ko na lang ni kay Papa. Ang kaya na ginangaga. Ang balyo. Ayun, kung bakit eh. Wala pa ko makita. Aba mo man ang baliking tigulo ko kayo Ang talaga. balikin kingala ko. Giging guba mo. Iyak. Iyak yan. Ang washing machine. Kaya dyan si Paypay, akig. Cool lang. Kung nalabago ni. Sabi ko, sige pasakayan ko away. Yung away ko man si Paypay na ngungod. Tapos pakita ko kay Boy Boy, kanya-kanya tayo, maging black ko siya. Ako, sige, explain ko lang kay Paypay Garot. Si Boy Boy, yung pakita ko message para ko nabitoon. Habol niya po nung, wala nung, hindi ko na ni kaya nung. Una, ang grade po, subong ka mo naman nag-away tungkol sa akon. Can you dig it, sucker?
Naglain, boy. Anong ibigin na? Bobo. Pumili ka ng kinakalaban mo, boy. Bibi na natanin si Boy Boy mo. Kaya biyang nagubaya ang washing machine. Kung kamo naman nag-away tungkol sa akon. Anong ibigin na? Bobo. Pumili ka ng kinakalaban mo, boy. Bibi na natanin si Boy Boy mo. Kaya biyang nagubaya ang washing machine. Kung kamo naman nag-away tungkol sa akon.